Our YouTube channel, Rose, Aming, and Rani. Una sa tanan, gusto na magpasalamatan ang tanan ng mga subscribers and viewers na nag-subscribe sa amua. Kung katong wala pa subscribe, please subscribe na mo. Kung ganahan mo, thank you guys sa pagsunod sa among episode. Sukat sa unahang tungaron. and yes, we are so excited sa among episode karon, which is what's in our bag. Pero with a twist. With a twist kay sulod sa among bag, naami 5 ka butang. And sa kada butang amo siya i-rank from 5, which is the least important, and then 1 pinaka-important or most important na butang. Yes, that's right. So, karon, no, we will share 5 common things na we usually bring or kanang nasa sulod sa atong bag, no? Yes, It's either mo travel ta, mo work ta, mo go shopping, malls, etc. So, ready na ba? Ready! Okay, let the challenge begin! Amo ang what's in our bag. Robinson. Rank number 5 na ako ang fix kay bag naman ko sa sinusitis. So if ako pag feeling na ako nga murag naay something sa ako ang ilong or katulad akong ilong, pag ako na siyang applyan ana, then ma-okay na ko. Wow! Ang number 5 is face mask. Wala lang, nagrandom ko lang. Sige, so out of the 5 nga natin sa akong bag, so muna siya pinaka-least important. So, every kanang mag-travel ta, so dala-dala niya na ko na yung face mask. Kaya what if mag-uba atong face mask, so natay extra. And so work food, sinang na yung mga yung makauban, so na ako ikahatan. So, So, karon na lang naka-pandemic yung yeah, yes. okay, ako kay Sulay. Dili kayo sa importante na ako. Okay na siya wala sa akong bag, pero kung naa siya, mas okay. Okay, katulad ko po. Rank number 4. 1, 2, 3, go! Power bank. Yes. Ako kay charger, kay kuan. In case of emergency, kung mapatay akong phone, ano yung Yeah. Yeah, ako is lahi ko na kuha kay power bank. So, perfect for travel, no? With ano pa ni siya? 40,000 mAh, I think. So, mga pila na ni ka-charge, 5 na ni ka-charge. Sulit na kayo 3 days na travel, ha? So, ganun mo order. Ilan ako? Sponsor. Tapos rank number 4 is Suglay. Okay na siya wala sa ko ang bag. You know, my hair is hindi na sana ako dito. What? Rank number pero paano na ako, hindi lipstick, kaya nga no, para sa, hindi siya kalat ng space sa bag. Yan, alam kayo different. Wow, okay. So, kung sa'yo mong feel dark or lighter, so ano sa 3, 4 in 1. Ika na siya sa Sophie Paris Clothing. Becky remains so ako abot same lipstick. Either mupili ra ko ani asa usa kong dalon, either kani or kani. So as girls, diba? Yes. Sa to ang lipstick. Wherever we go, for example, na yung mga kaon-kaon, so kung wala yung mga lipstick, so at least na kayo dala, and then
pero importante na siya everyday, especially if ka travel, so kinahanglan mag alcohol ta para diba to stay kuan sana Stay clean. yeah, stay Fresh. clean and fresh. Sa number 2. 1, 2, 3, go! Yes! Laylay! Junay ka sa? Laylay! Ako, kuan. Haplas. Herbal na haplas. Herbal na haplas. Ano niya ko gamit? Shade, herbal, liniment. Kaya mas nilagyan akong tiyan. Most typically ay ko mabungawan. Mag-fruit akong tiyan. Sinalan ko something. Papahit sa akong kanya. At the same time, bigyan nga pa ako ng haplas ko. Dili siya kuan. Kaya na siya. Okay guys, haplas kayo. Wadali kayo kung makunawan, no? Dayon. Kani siyang haplas is kada po siya kay di ka man makukuhan baka nang haplasan ka. Hukot na kahit mapagitas na man siya. So, ganun kayo kung ano magdala. Mura ako nang i-apply sa kuang kuan. Shade. Shade. Yeah, Yeah, shade. Mura ako nang i-apply sa kong lifestyle. Mura ko tulak na sa Taga na ka mga sakit-sakit sa mga kalawasan. Okay, So after lipstick, ako ang rank number 2, Mighty Foundation. Mostly oily magod akong nawong, especially if under the sun. So, you know, wow! Apply. girly tayo. Yes, so ilahan og ako kapalahin ko po so cellphone ako ang rank number 2 kay importante ko na akong cellphone kay tanan nga mga notes na diri mga reminders and everything so kung mabilin jud ni balikan kini na ako ato. Yeah, I can live without my cellphone joke. Really, okay. So the most important rank number 1. 1, 2, 3, go! Wow! Ako'y pocket Bible. Yes. Pocket Bisaya na, Bible. Isa. English na siya. Okay guys, ang ako pinaka-important thing in my bag is ganahan na mawala siya is pocket. Yeah. Kani siya pocket Bible. Kay ano siya kana usahay kay mag-uul ka, wala ka kabalo kung saan Yes. ka bitaw. Kaya ganahan ko nga diri ko magkuan kanang magbasa kanang para makuan ko ka Ma-reminded ka. ma-reminded ko ana gani. So makuan ka na gani mura ka ma-comfort na ano siya. So wala ni siya dito na naman wala ni siya. Lang ni siya dili siya itong complete jud nga book sa kuan, New Testament, Psalms and Proverbs lang ni siya kay mas tinaaman gud diri ang mga kuan ka na gani mga nindot nga mga guidance. Yes. Okay, so ako ay most important na ko, always na kong dalan is my cellphone. So, pagmulaan ko, naman ko yung other line nga places na gigamit. But pagmulaan ko, kani akong dalon kay, pwede na siya mabutangan og ATM card, ayan, identification card, if ever, unsay makita ko. And then, pwede po ko makabutang og money inside. Yeah. So ako, rank number 1 is my wallet. Yes. So kaning wallet na ako, dagan ni siyang masulod diri. Ayaw ko daw court. So pwede na masulod akong phone diri tungod sa iyang kada ko. So nana diri akong mga cards and everything. So ana na siya diri. Diri mabutang. Kwarta malakilan. Sige, wala na important sa cellphone. Masulod na siya dira. Cellphone. So masulod ko. Kani akong dalon so cellphone. Diba? Masulod. So pwede na ni kanirang dalon. Kaning amo ang gibuhat karon is not necessarily good nga inyo dining sundon, no? We are not doing this nga inyo ning sundon but kaning amo ang what's in our bag challenge is our own opinion lang siya akong point of view. So more usually namo ginadala or para sa amo-amoy importante para sa amo. So it depends lapod sa kanang setting or situation, no? So kana Okay namin lain-lain man ang kada bayo lain-lain. o lain-lain man ka. Importante Yeah. dapat ito lang nila. Guys, thank you so much sa paglanta sa among videos. Yes.
Anus aming mahuman. Agahantod ka na sa tama na itong episode here now Thank you siya. kayo sa among viewers. Heads up and dapat ma-excite mo sa mga next videos like to the next level na po. And please, kung wala pa makasubscribe, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to click the notification bell para updated mo always sa mga uploaded videos. And please, sa katong mga reviews, subscribe na po laman mo! Subscribe now! Thank you so much and God bless everyone and you are all watching Bros! Amin!